Hello guys, welcome to my channel. For today's vlog, magluluto si mama ng paksiw na tilapia na may dahon ng alagaw. Hindi ko alam kung ano tawag nito sa inyong lugar, pero dito sa Pampanga, alagaw, Alagaw sa Tagalog at ang tangle, tangle sa Kapampangan. So yun, mag-umpisa na tayo. sige, mag-start na tayo. Nilagay ko na itong talbos ng alagaw o dahon ng alagaw dito sa may kasirola. Ngayon, maglalagay tayo ng konting in-slice na sibuyas. After nito, yung in-slice na bawang. I-arrange na natin ang mga tilapia sa kasirola. Isa, dalawa. Basta guys, huwag kakalimutan na dapat malinis ang kamay. Dapat malinis ang kamay, 5. Ngayon, lagyan natin siya ng asin. Conforme ito kung anong panlasa meron kayo. Gusto niyang medyo maalat o katamtaman lang. Ngayon, lagyan na natin ang lahat. Ilagyan na natin ang lahat ng bawang. Sa taas po. Taas. At saka yung lahat ng mga sibuyas na slice ko. Mas maraming sibuyas at bawang, mas masarap. And then, lagyan natin siya ng pamintang durog. Tansyahan din po kung ano ang gusto nyo. Oo, dahil sa ako, gusto ko ng medyo may anghang konti o may sipa. Sabi nga nila, lagyan natin ng paminta at ibuhos na natin ang suka. Gaano karaming suka ilalagay? Conforme sa kanila kasi ako gusto ko maasim para mamatay yung lansa ng isda. So, ayun. Parang same lang talaga siya ng yung ordinaryong yung nakasanayan nating paksiw. Pero ito kasi wala siyang luya. Wala siyang luya. Yes. So ito ang gagawin natin ngayon ay sasalang na natin siya. Sasalang na po natin siya. Okay. At ngayon po nakasalang na po sa apoy ang ating tilapia. Paksiw na tilapia. So check time to time po. Check po natin ang ating niluluto kung makikita naman po natin kung maluto na ang tilapia doon po. Tsaka pwede naman lagyan ng tubig, Nema. Wag muna, kailangan muna natin pakuluin sa suka. Okay. Pakuluin mo dito sa suka para hanggang maluto yung isda. Before nalagyan ng dagdag na sabaw. Okay po. Sige. Takpan na po natin ngayon. Okay, yan. At ngayon po, i-check po natin kung kumukulo na po yung ating tilapia, paksiw na tilapia. Ayan po, guys, nakikita nyo, kumukulo na po, pero sabi po ni mama, kailangan na mas pakuluan pa. Ayan po. At takpan po natin ulit. At ngayon po, i-check po natin ang ating niluluto. Ayan. Ngayon po, ito po, kulong-kulo na siya. Sabi ni mama, ngayon po, baka maya-maya pa po, konting kulo pa po at mamaya, pwede po natin dagdagan kahit konting tubig. Tubig po, ang ating paksiw. Tsaka po pala, yung mga tilapia, kung gusto din po ninyong hiwain ng dalawang parte, yung isa gawin yung dalawang parte, pwede rin po. Pero kami po kasi, tig isa-isa, buo-buo na yung tilapia. Ayun po. Tatakpan po natin ito ulit. At ngayon po, check na po natin ang ating niluluto. Ayan. Oops, okay. Pwede na siyang dagdagan ng sabaw. Tubig. Tubig, Tubig para maging sabaw. Yan. Yan, okay na. Yan, okay na. Tapos, ilang minutes? Kuluin ulit mga ilang minuto lang. Para at yung suka at saka yung tubig sila. Ayan po. Kapag kumulo na po ulit, ayun, luto na ang ating paksiw na tilapia. With dahon ng alagaw. At ngayon po, ito na po ang ating paksiw na tilapia na may tangle po. Ayun. At ayan na po. Hello guys, ito na po, luto na ang ating paksiw na tilapia na may dahon ng alagaw.
Sa Kapampangan po, ang tawag dito sa dahon na to is tangle. Tangle na ma. Tangle. Yeah, tangle po. Ang kakaiba po sa paksiw na to is yung dahon. Kasi may ano siya may yung amoy niya, yung may aroma, yung aroma niya. Yun, parang patanggal ng lansa ng isda. Yeah. Kahit hindi na po lagyan ng ano to ng luya, okay po. Basta pakulan lang po yung yung isda sa ng mabuti. Kasi yung naman po kasi yung suka natatanggal na naman niya po yung lansa. Yung lansa. With matching sibuyas and bawang.